Isang gabi sa Goa, wala na bang makainan? San tayu tropa dun sa Goa, Camarines sur. Sure na sure pagkain, ano lasa, tara sa camsur. Restorant na panalo, lasang sigurado, Java na malasa, porkchap na dambuhala, Sizzling na mainit, mapapasabi ka na. Ay, mapapasabi ka na lang na sana all. Dito yan sa laging healthy Plate Foodhouse. Solv sa sarap, good sa budget, walang ka-doubt. Tara na dito sa healthy plate, lahat kayo mapapashout. Sa bawat pagkain, hindi ka mabibitin. Kahit simpleng order, feels like fiesta. Mapapasiesta after i-serve ni senyora. Salo-salo sa tawa, kwento't ligaya. Healthy plate ang sagot pag inabot ka na. May java rice, may pasta, may dessert pang pampagana. Busog-lusog, happy lahat. Solv pati tropa't pamilya. Dito yan sa laging healthy Plate Foodhouse. Solv sa sarap, good sa budget, walang ka-doubt. Tara na dito sa healthy plate, lahat kayo mapapa